What's up mga Kabicolano? Good morning sa inyo. Sa episode na to, meron tayong pupuntahan na mahirap na lalaki, taga dyan sa Mirbel. Mabigyan natin ng pagkain, tsaka matulungan natin siya, ma-interview natin siya kung ano talaga yung kalagayan niya doon sa bahay nila. Ngayon, bili muna tayo dito sa Andox. Kuya, pabili nga ng isang buo. Oo. Tapos chop mo na lang. Yan. Mga Kabicolano, bili muna tayo para mapakain natin si Kuya. Ubusin niya yung isang buong manok. Para, ayan o, papaubos natin sa kanya. Kasi nakikita ko kasi naawa ako sa kanya. Dahil gawa ng, doon lang sila naglalagi. Kung doon siya natutulog, bibisitahin natin siya. Pakita mo yung chop niya. Chop na. Yan, chop na ni Kuya. Yan, sarap. Kailangan maubos na yan. Yan. Pangalan mo, Kuya? Christopher po, sir. Yan, Christopher. Ay, kunin mo yung perak. Yan. Kunin mo yung perak bag ko, Noy. Gano'n to, sir? 305 po, sir. Yan. Tsaka, bigyan natin ng kanin. Sige. Tsaka isang soft drinks malaki. 1.5, sir. Oo. Coke na lang, sir. Zero. Coke na lang. Sarap. Yan. Dito. 7 po, sir. Ayun, kasama ko. Si Alvin Calaminos. Yan ang bodyguard ko ngayon eh. Yan. Ang laki-laki oh. Thank you po. Sir, thank you ah. Maraming salamat. Mga Kabicolano, dito na tayo. Puntahan na natin siya. Layo-layo kasi oh. Kumanda oh. Doon kumanda siya nakikita oh. Araw-araw ko siya nakikita dito eh. Wala kasing parkingan dyan, mahirap eh. Kailangan lakarin, one way kasi dito eh. Layo pa. Kasama ko? Kailangan makita natin eh. Kailangan nandito siya eh. Yung lalaki na
Nakatira dyan lagi? Wala na po eh. Dumadaan-daan lang po kasi siya dito eh. Ay, wala na? Ay, sayang, no? Dumadaan-daan lang po siya. Kahit Ah. ano po, tanghali, ganyan. Bibili lang po siya dito. Pinapayat po. Oo. Sayang, ano? Wala na pala siya, eh. Pig-clearing ba to, dati? Wala naman po. Ano lang po talaga, palipat-lipat lang po siya. Ay, sayang, ano? Sana naman kaya yun, ano? Kasi bibigyan sana namin ng, ano, eh, Sa dulo po. tulong. Sa dulo pa po. Susubukan ko ulit, no? Doon. Ah, sige. Kasi nakikita ko siya dito lagi, eh. Opo. Sige, sige. Mga kabikolano, ang layo pala niya, eh. Doon pa, oh. Tanawin sana ako. Ang layo, makano. Ayun siya, oh. Layo talaga mga kabikolano. Ano siya, oh. Dito siya lagi. Ayun siya, oh. Ayun siya, oh. Kuya! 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 Re! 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 Eh! Ringin ang pagkain. Eh! Bigyan kita pagkain. Tawid ka dito. Ayan mga kabikolano. Dito siya lagi yan. Dito siya lagi. Re! Bibigyan ako sa'yo. Ayan mga kabikolano. Eh ba, upuan mo siya dito? Hinahanap kita kanina. Dito ka lagi, no? Upo ka na muna dito. Bibigyan ako sa'yo. Oh. Asa? Lagi ka ba nandito? Oo. Eh sabi ko, nakita kita nakaraan, hinahanap kita. Eh, saan ba yung, ano mo, dito ka lagi palagi? Oo. Saan ba? Taga saan ka? Ha? Taga saan? Taga? Pasay? Ay. Hindi ko ano. Ano yung kamay mo na yan? Na ano yan? Ha? Sugatan? Oh. Ano yung mga ano yon? Basura mo? Ay. Kumain ka na ba? Oh, ito. Dinalang kita ng manok. Oo. Anong pangalan mo, kuya? Ha? Anong pangalan mo? Ito. Kainin mo mamaya yan. Hindi, mamaya, dadalhin niya. Oh. Yan. Ayan. Tapos yung kanin mo, ito. Oh, 3 yan. Naawa ko sa'yo kasi lagi kitang nakikita dito eh. Yan. Tapos ano to ba? Yung ano, buksan mo yung manok. Ay, yung ano to.
Ito yung sauce niya. Yan. Yan. Yan, tatanggalin mo yan mamaya. Ha? Oo. Ilang taong ka na? 20? 20 pa lang pala siya. Oo. Mamaya daw kakainin niya. Oo. Wala kang pamilya? Lola. Eh, wala. Lola, meron. Lola? Saan yung lola mo? Ba't nandito ka lagi? Hindi papahinga lang. Magpapahinga. Pero meron ka rin talagang inuuwian. Ako meron. Saan? Sa lola. Saan banda? Marandakan. Sa? Marandakan. Paranaque. Bakit gusto mo dito? Papahinga. Bakit gusto mo dito? Ay, papahinga lang. Napapahinga ka dito? Masarap hangin dito. Gusto mo dito Oo. Sa susunod, dito ka uli. Hindi ka ba nagsasaing? Hindi. Wala kang saingan? Sa lola. Doon. Sunod, sama mo ako doon. Gusto mo? Sama mo ako doon? Sa lola mo? Anong araw ka na nandito? Tuwing araw, tuwing ano? Kadarating ko lang. Pero araw-araw ka dito? Sige, dadaanan kita dito Daling kita doon. Sa lola mo? Oo. Ano ulit pangalan mo? Pamilo po. Ha? Pamilo. Pangalan. Anita? Diyan. Sutadas po. Ha? Sutadas. Suta? Sutadas. Sutadas. Si Sutadas mo na siya Si Sutadas. Oo. Pero province mo saan? Cavite po. Cavite daw siya. Oo. Nabigay na lang po. Oo. Oo. Yan, lagay mo dito mamaya. Yan. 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 Bumibili ka rin ba? Bumibili ka? Bigyan kitang pera. 300. Dadaan lang kita lagi dito Hinahanap kita nakaraan hindi kita, minsan wala ka kasi. Oo. Naawa ako sa'yo. Oo. Sunod, dalang kita ng damit. Papalikan kita dito. Dalang kita ng damit. Marami akong damit doon Paano yan? Uwi muna kami kasi yung sasakyan namin doon, nakaparking. Malayo ka kasi. Nilakad lang namin Oo. Ako si Elvin, pangalan ko Elvin. Yan. Sige, Sutadas. Salamat. Mag-ingat ka lagi. Wala ba yan? Bahala ka na yan. Kainin mo na lang Alis na kami. Sige. Alis na kami, Sutadas. Kaya mo yan. At least nakita na tayo. Tandaan mo pangalan ko Elvin, Bicolano Elvin. Kaya mo yan. Sige. Bye-bye. Ingat ka dyan, pag tawid-tawid Mamaya, maano ka. Sige, Sutadas. Uwi na kami. Ingat ka dyan. Bye-bye. Yan, mga Kabicolano. Kita na natin Sutadas. Minsan dito siya mga Kabicolano, dito na ako naglalakad tayo. Minsan dito ko siya nakikita sinusunog niya kasi ito ayan sinusunog niya ayan ito paano
bigyan natin siya ng tulong. Halos ano, panikan natin siya. Bigyan natin siya ng damit. Bigyan natin siya ng damit. Anong private na? Inaanak ko tayo. Mahirap din kasi yung upat niya. Talaga may depresya sa pag-iisip. Siguro parang mahirap na gamutin na eh. Iba yung sinasalitaan niya. Kaya mga Kabigulano, maraming salamat sa panunod sa Bicolano LBN. Lagi nyo pong subscribe. Subscribe po kayo lagi. Saka, makipindot na lang din po yung notification bell. I-call nyo para updated tayo sa mga bago natin video. Mga Kabigulano, hanggang dito na lang ang aking vlog. Supportahan nyo, Bicolano LBN vlog. Maraming salamat. Nakasama ko. Bye-bye. Ang layo! Salamat kuya. Babae? Yung babae ba? Hindi. Babae yata yun eh. Yung doon sa gitna? Lalaki yun? Lalaki ba yun? Oo. Salamat. Bigyan na lang ako nito pang ano nyo, merienda nyo. Pang merienda nyo na lang. Bilhin nyo na lang ng ano. Ang laki naman. Ano, ayos lang yun. Maraming salamat sa inyo. Oo, pinuntahan namin. Ang pinakamalayo yun. Doon pa pala sa may kon. Sa may dulo. Minsan pag wala na siyang pagkain, Oo, kaya nga eh. napunta yan doon sa baba. Oh. Dinala na namin eh. Mga Bicolano, dito na kami. Napakabait ng guard dito. Kaya pinagbigyan kami na dito muna kami mag-stay. Kaya salamat. Salamat.